Good morning mga pare. Bali, aga namin gumising, 5:45. Maliligo kami dito sa dito sa gripo ng bagong gawa, gripo ni Rica dun. Kasi yung gripo kasi dun kila ikang mahina yung tubig. Bali, yung isang balde nakakalahati lang yung tubig, tapos wala na, nauubusan siya. At sila si Alamid at si Vicente nauna na, naliligo na sila. Umagang umaga ay naliligo na, tatawanan na. Yan. Okay. Okay. Ano? Dito. Ay. Siyempre. Ayan. Mga pare. Yung unang buhos. Yung discard niya para hindi malamig. Ay. Ako. Para hindi malamig. Oh. Kasamaan mo ilagay. Lolo, ayo. Ginahalitan yan. Malamig. Unang buhos lang naman yung malamig eh. Ibubuhos yan, nakasamahan. Diba? Why? Why? Silong pa. Makamampo na. Silong pa lang na doon. Silong pa lang. Pero sabi ko doon, ako naman ito. Ang guk. Ba't talaga ano? Yan marumi yung kinalakpay. Marumi yung kinalakpay. Hindi ba ito? Pero ito nga. Tapos ka na maligo. Amoy! Amoy! Buwan yung OFW sa Balatan. Nag-vlog ka pa, tatalikod lang din naman. Tayo. Amo talaga, ang gripo. Lupit. Kasi na ba yung shampoo ko? Desisyonan. Paborito kong mo.
Ano malupit dito? Ano malupit dito? Medyo ko na kasi alam medyo ko. Kasi nandiyan pala na sa loob. Tapos gising na pala yung dalawa. Yung nag-apply ng trabaho. Yung kasama ko to, yung ginaganyan. Puta, nangilangot. Nangilangot ganyan. O ganyan-ganyan pa tayo no. Puta, nung tatawagan na kami interview, doon ka napapasok. Nakita ko. Kaya magkatawa eh. Ito pa naman yung unang tinawag. Oo. Paglabas, ba't ito mo talaga? Nagtatawa ng loob sa loob. Ang layo. Ganyan na ba? Pinsid eh. Tama pa rin daw na loob. Wala talaga kasi. Manong umaga. Siguro na. Ito. Bakit mas pala? Tayo, tayo. Bongkal. Yung malamig. Diba? Kulang na lang sila. Kumain kayo dublong. Tama-tama po. Alam mo. Buisit. Buisit na pati nila pati napahan. Pinasok sa loob. Takot na basa. Ay, amukay. Dali-dali ko pa naman nag-dali. Binibit na binibit mga bro. Patuloy pala.
tayo, uwi na. Magbihis na. Kape. Kung walang kape, higab. Yun. At ayan, si Kalosi. Nakapila. Ayun, si Alamid. Vicente Laba. Shout out mga Kalosi. Wala talaga itong gurang na to. Pasaway! Ayun, naligo na. Bihis na. Magkape kung may kape. Kung walang kape, yun magkape. Wala namang kape. Lakad. At si kayo nalito na. Naka-business kayo na uli. Sana all. Dito sa kapaligiran dito sa Balatan, yung sunset. Moy! Dali ay! Sige. Ayaw mo. Ayaw mo. Na. Ganda rito. Kapaligiran. Lakad ulit. Malamig. Presko. Mamaya, mainit. Ay, malapit nang gusin yung mga mani. Ano? Mani. Lalakad. Amo. Amo. Yan si Rika. Amo ay. Ang buhay ng vlogger masaya kasi kami ay di malungkot kaya masaya. Aray. Ano mga motor? Dito na ako sa bahay ni Rika. Amo ay. Ayun, napreskuhan na. Nakabihis na. Yun. Magang maga. Paligiran. Dito sa bahay ni Ikang. Yan o. Alas 6. May tugtog. Op. At ayun, dito na lang po yung video na to. Ingat po kayo palagi. Paring Jason TV na nagsasabi na balik ko araw-araw. Kasi mainit ang panahon. Bye-bye!